Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako pala si Pabibe ngayong araw and welcome to another Duwanta Vlog. Today, starring Pabibe! Ayun! Ready ka na, Nitro? Para sa hearing appointment mo? And syempre, let's not forget Pabibe! Pabibe! Pabebe! Yeah, Pabebe! Ayun! Binayaran na po namin ang hearing test para kay Nitro dun sa VRP. Kasama siya sa hospital bill namin, yung 300,000. Yan, okay? So, para sulitin natin, para hindi sayang ng pera, pupunta kami sa VRP. We're gonna give Nitro a hearing test to see if he can hear. Pero feeling ko malakas yung pandinig niya. Kahit kunting tunog lang, gumising na siya. So, ayun. And he reacts to noise every time. Baby Nitro, ready ka na ba? Ready ka na ba para sa hearing test mo, bebe? Anong tinititigan mo dyan? Are you looking where mommy is going, huh? You following mommy, are you? Yeah. But anyway, let's go to the hearing test and see how he is doing anyway. Alright guys, tara na, sa VRP na tayo. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Tara na, baby Nitro. Dapat daw tulog na siya pagdating na tayo dun. Kaso imposible yun. Baby, hello? Oh, it's better the social distancing stickers are mas social na. Hindi pa pindot. Alright guys. Here we go, VRP na. Okay na, baby. What's happening to him? What are you doing? Trying to put him to sleep. To cover him with this. Hello, welcome sa hearing center. On time na tayo, no? 5 minutes late. 5 minutes. Okay na yung pandinig sa left. Ano? Ayan. Sa right side naman po tayo. Yun. Oo, pagkagising. Tulog pa din sana. Chubby cheeks. Saan ka nag-work dito, sir? Ano lang Sa po? hangin. Dati events host ako, pero ngayon hindi na dahil alam mo na. Pero ano na, YouTube vloggers kami. Wow. Yun. Hello, Pogi. Okay, both ears pass na po si baby. Yes. Yung result po, 2 working days po makukuha. Kasi, okay. Hindi, yun. Mm. Yun na yun. Yun na po yun, Dok. Ha? Tapos na. Tapos na pala. Eh, tapos na si Nitro mag-hearing test. And nakapasa siya. Yay! Siya yung buntis. Uwi na tayo. Kasi tapos na, di ba? Oh. Kasi kaibigan ko na siya. Dito na kami sa labas. Nag-aantay kami na umuwi na kami. Wala, yung friend kanina. Wala, gusto niya magpaampon. Sorry. Bye-bye. Sorry. Para ako maglalaba. Tingnan niyo yung buhok ko. Antay, antay. Antay, antay. Kung nagpapakain dun sa pusa, buti na lang. Kasi kawawa yung pusa. Yan, pinapakain niya. Yan, si nanay, ano yun, nagre-rescue ng mga pusa at saka aso.
Kahit wala na kaming pera, nire-rescue niya pa rin. Hey guys, we are back. Naano siya sa ilaw. Oo nga. Milagro kasi tulog na tulog si baby the whole time, no? Pakita mo si Nitro sa kanila. Hello, eto po si Nitro. Ako po si Nitro. Baby po ako. Natutulog. As in, grabe, he was asleep the whole time. Hindi siya gumising. Gusto niya kasi sa labas. Yeah, Bawal lumabas. Sabi ni Kim Chiu. Baby is home now and baby is asleep. Okay, baby. Let's put your bado on. Yes, your damit. There we go. Hey, I'm here. I'm here. I'm here. I'm here. Go through the hole. Like that. Like that, baby. Like that. Yeah, like that. Okay. Hey, Daddy's got you now. Yes, I do. Yes, I do, baby boy. Dito lang ako nag-edit, guys. Sa phone. Dito sa isang app na Video Leap. Maganda siya. Hindi ako sponsored, ha? So habang ako nagbabantay kay Baby Nitro, pwede ako mag-edit. Diba, bebe? Diba, Baby Nitro? Oh. Oh, it's like you're a bit uncomfortable there. Oh. Ang minamahal ko po, aking diwata. Okay, Duwanda fam, so dinala namin si Nitro doon sa VRP kanina kasi he needed to have a hearing test. Yun yung parang part ng package namin doon sa VRP nung pinanganak siya. So pasado po si Nitro sa hearing test niya. Okay na okay yung hearing niya. Wala siyang problema sa pandinig niya. So hindi siya bingi. That's a blessing. Wala siyang problema. Kasi nung una, may pneumonia siya nung pinanganak siya. Ngayon naman, parang healthy baby na siya. Ngayon naman, Duwanda fam, we're gonna shout out our top fans on Facebook. So kung nanonood kayo dito sa Facebook, abangan niyo po ang inyong shout out. So to become a top fan, hindi po kami ang nagbibigay ng top fan badges sa mga nagka-comment or nanonood sa mga video namin, kundi Facebook mismo ang nagbibigay. Alright, so depende kung gaano kadalas ka dito sa ating Facebook page. So una sa lahat, si Lynn Gasula Punsalan or Gakula. Lynn Gakula Punsalan. Scrolling. Ayan, may top fan na naman, Cherise Altar. Cherise, maraming salamat sa panunood. And congratulations for becoming a top fan. Next, just under that, we have Mian De La Cruz. Love watching you every day. Heart ko na yan. Ayan, maraming salamat. Mian. Hello, may nag-text sa akin. Okay. Sino ang ating next top fan? Hanapin natin sa mga comments natin. Oh, we have someone who's in the video of their baby. Faye Gwen Pedos. I remember my son, one of his first rocker. Parang pareho lang sa rocker namin. Galing. Donna Jean Mendoza, another top fan. Hello, Duwanda, first time parents din ako. It's hard but together you will make it work. Also try listening on YouTube with Bram's Lullaby. Yes, we always, well, you know, most of the time we use Bram's Lullaby to put Baby Nitro to sleep. Ayun. And maganda siyang gamitin dito sa vlog natin. Pakinggan nyo to. Ayan. Maganda siyang gamitin sa vlog kasi hindi siya copyright. Next up, we have Nikki Consuerga. Congratulations for having Baby Nitro. Having a baby would really test your patience, but good job to you, Duwanda. Maraming salamat po, Nikki. Ayan, umiiyak na si Baby Nitro. Alright guys, we're gonna stop for now. We're gonna sort out Baby Nitro. Nainitan ba siya? Kakatapos niya palang kumain. Matakaw siyang baby, no? Super matakaw. Okay guys, thank you for watching and we will see you sa sunod na video ng Duwanda. Abangan bukas na naman. Alright, bye guys! Mami, kamusta na? May gatas ka na ba? Meron na ata kasi nasumusukan na siya. Talaga? Oo, ibig sabihin madami na siyang nakakain. Hindi tulad dati. Wala siyang nasusuka, hindi siya nagdulot kasi wala siyang nakakain. Bagay na. Tapos hindi na din siya masakit. So sapat na yung gatas mo? Siguro kasi hindi na siya na kasi umiiyak siya pag gutom siya. Siguro kailangan lang madami pa. Kasi parang matagal siya. Ay, ganun ba? Nabubusog ko.
Congrats, mami, ha? Hindi na masakit. Siguro kailangan pa ng konti pa. Sige lang. Tinola pa more.